today's video, magre-review tayo ng Lamuseland Lip Gloss. So, ito yung kanyang box. So, maliit lang to. Ang laman nito guys is 12 shades. So, isa-isahin ko to. Papakita ko sa inyo from 1 to 12 yung kanyang shade. Ayan. So, ganito lang siya kalaki. Ayan. Ganito siya kalaki. Sinlaki lang siya ng hinliliit ko. Ayan. So, available to guys sa Shopee. Lalagay ko na lang yung link sa description box. I-click nyo na lang yon para diretso kayo dun sa shop. So, nakalagay dito, matte. So, check natin mamaya kung cup proof ba siya. And then, kiss proof. Yan. So, papakita ko sa inyo kung ano yung mga shade nito. So, let's start.
guys yung ating 12 shades ng lip gloss Lamuseland. So, ko kanina kung kiss proof ba. So, try natin. Yan. So, wala siyang naiwan na bakat. Yan. So, try naman natin kung cup proof naman siya. So, meron ako ditong tubig. Yan. Yan. Wala siya naiwan. So, cup proof nga siya. Yan. Nakakatawa kasi kahit mura lang tong product na to, ayan. So, magugustuhan nyo to, lalong-lalo na kung gusto nyo na pang matagalan na lipstick, yung hindi ka na magre-retouch. So, I'm highly recommended tong Lamuseland na long-lasting matte lip gloss. So, ito siya. So, kayo na guys mananawa kung ano-anong color ang gagamitin nyo dito at pati sa paggamit dahil sobrang dami nito. And then, very travel friendly tong Lamuseland na lip gloss dahil super liit niya. Kasyang-kasya sa mga pouch nyo at maliliit na bag. Ayan. So, ang naging favorite color ko dito, itong number 7, 11, at saka 12. Ito silang tatlo. Yan. So, itong gamit ko, number 12. So, ito siya, number 12. So, maganda yung color niya. Ang ginamit ko pala guys na pangtanggal, itong extra virgin coconut oil. At saka gumamit lang ako ng wet tissue dahil sobrang ang hirap niya tanggalin. And then, ang ginagawa ko na lang, gumagamit ako nitong yung powder, itong Fashion 21 na powder. So, papatuloy siya para lang siya bumalik sa dati dahil ang hirap niya talaga tanggalin. So, napaka-matte niya talaga. Ayan. So, ayan guys, kung nagustuhan nyo itong video na ito, lalagay ko yung link nitong Lamuseland lip gloss sa description box. I-click nyo na lang yun para diretso kayo dun agad sa shop. So, lalagay ko na lang din yung price sa description box and then dito sa screen, papakita ko na lang din dyan. Ayan guys, ang ating video for today. Sana nagustuhan nyo.
Don't forget to like, share, and subscribe na rin po sa mga hindi pa po nagsusubscribe sa aking channel. And click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Thank you for watching. Bye!